Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo nagbabalik sa ating coverage sa bagyong si Jenny with international name Koino. At ito po ating pinaka-latest update na yung araw po ng linggo. Actually, linggo din na yun ng gabi. Unang araw ng Oktubre 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Now, gaya ng sinabi ko kahapon ay lumalakas po itong bagyong Jenny at ito po ay ganap na pong typhoon as of 2 p.m. kaninang hapon. At dumagdag pa yung kanyang lakas from 120 to 140 kph based sa 1 minute average. Okay, at ito po ay patuloy pa rin na kumikilos patungo po sa general direction ng Batanes, Taiwan area. At papakita natin sa inyo ang pinaka-latest niyan. At bago muna niyan, gusto ko pong ibalita itong Comunidad Climate Action Center, yung mga interested LGUs at mga kumpanya na gusto ninyong magkaroon ng sarili ninyong climate resilient na tool para sa panglaban sa climate change. Ay pumunta lamang po kayo sa ating website typhoon2000.ph at makita nyo sa unang banner ang link patungo sa isang Google form para i-fill up ninyo ang mga katanungan ng komunidad. Kapag nasabit na po ninyo, ay kukontakin kayo ni Mr. Aaron Cabasal. Pwede rin nyo siyang directly kontakin sa cellphone number 0976-163-7245 or ang kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co. So yan po ang Comunidad Climate Action Center. Katuwang po natin ito o ating tech partner din ito sa nakalipas na mga ilang taon ang komunidad. Okay, now punta na natin ang pinaka-latest sa bagyong si Jenny. So yan po, lumabas na po ang kanyang mata, although medyo pakindat-kindat pa yung kanyang mata, hindi pa talagang fully labas. May minsan papalitan ng makapal na ulap, yung tinatawag nating canopy part ng pinakamataas na portion ng kanyang central dense overcast ng bagyong ito. At sana yun, nasa 140 kph po siya. At wala pa po siya directly na-affectuhan mga lugar, although ang kanyang extension o yung trough na embedded sa tinatawag nating monsoon trough ay bibigay po ng mga localized thunderstorms sa gitna at hilagang Luzon, kasama po Metro Manila. Dito sa Bicol, medyo makulimlim lamang at may mga siguro mga ilan mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa ibang areas, but halos ang buong Bicol ay medyo makulimlim lamang. May mga localized thunderstorms din po na kasama sa pahina na pong habagat dito sa may Mimaropa, Visayas at Hilaga at Kanluran bahagi po ng Mindanao. So yan po ang pinapakita na yon, itong si Bagyong Jenny pa na unti-unti pong papunta o papalapit sa Batanes at Taiwan. At ito naman pong low pressure dito na sa likod niya, si 95W ay nalusaw na po at naging parte na lamang po ng tinatawag nating near equatorial trough. But babantayin po natin yan for another formation ng isang LPA sa mga susunod na araw. At kung titignan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, kita po ninyo yung dark red na kaulapan. Yan po yung pinakamalakas na parte ng ulan. Umabot po ng more than 100 millimeters and 24-hour rainfall ng ulap ng bagyo. At halos wala pa po siyang direktang epekto sa anumang bahagi po ng ating bansa. At makita rin natin dito sa ating night vision imagery o loop itong mga live lightning reports mula po sa global lightning detection. Ayan po, ito po ninyo mga thunderstorms sa gitnang Luzon at sa Mindanao. Okay, at yung mga kaulapan surrounding the storm. At ito po si Jenny, ito po yung last track natin kaninang 12 noon based sa 8 a.m. position. At pinapakita po dito na ito ay dadaan pa rin dito sa may northern part of Batanes. Sa latest na yun, mukhang dito na po siya dadaan sa area na ito. So medyo pupunta po tayo sa tinatawag nating northern part ng kanyang cone of uncertainty, which is good news sa Hilagang Luzon kasi yung kanyang threat
na magkakaroon po ng grabing epekto dito ay bumabawas na po. Posibleng Batanes lamang po mag-experience po ng grabing ulan at mga hangin na hindi lalampas ng 100 kilometro bawat oras sa darating pong Miyerkules at Huwebes. At ang Asian tracks mula sa iba't ibang agencies ay pinapakita dito na ang tracking niya kahapon, which is nandito sa area na ito, ay mukhang nag-shift na po sa may bahagi nito ng southern Taiwan. So ito na po ang bagong track of all Asian agencies at mukhang maliligtas po ang Batanes group sa tinatawag nating most intense part ng kanyang sirkulasyon, yung eyewall. Mukhang maliligtas po ang Batanes. But again, that's 3 days to go. Marami pong pwedeng magbago. So, titingnan natin bukas kung ganun pa rin yung kanyang track. And hopefully, sana umakyat po siya dito sa may taas na parte. At sana wag na pong tamaan ang anumang bahagi po ng ating neighboring countries like Taiwan. Dahil po nakakaawa din po yan. Lalo na pag malakas po ang mga ulan. Ito po yung global typhoon models at nakita po ninyo medyo almost nagbe-blend po lahat ng models up to 48 hours or after 2 days. But after that, medyo haywire na po ang mga computer models. Ang iba, tulad nitong American model, iikot po sa may area po ng Taiwan. While ang European model ay consistent pa rin na dito dadaan po sa may southern coastal waters ng Taiwan bago ito sumubsob at matutunaw sa may bisinidad po ng Hong Kong. While yung Canadian model naman, which is a non-performing model, mukhang akit muli at susubsob at tatama po sa Batanes. So medyo tumataas po ang uncertainty, bumababa po ang confidence ng mga forecast track dahil po sa paiba-ibang pong direction po ng tracking nila mula sa iba't ibang computer models. At dito po sa latest ensemble run, medyo nag-shift nga po ang tracking ng European model at dito na po siya sa may northern Batanes or southern Taiwan area ang kanyang landfall. At yung LPA dito sa likod niya ay medyo kumakapal na naman po yung kasunod na ensemble. At baka papasok din ito ng Philippine Area of Responsibility bilang isang bagyo within the next 5 to 7 days kung ano mangyayari dito sa susunod na system. But sa nakikita natin ay mukhang susunod lamang po sa tracking nitong si bagyong si Jenny. Okay? But we will keep you updated. Itong ensemble naman na ito sa may south of Japan, ito ay medyo hindi po ito tropical in nature. Frontal system po yan, so hindi po natin papansinin yan. So dito lang tayo sa dalawang ito. At pagdating po ng rainfall accumulation forecast, walang pagbabago. Yung more than 100 millimeters na ulan dala ng bagyong ito ay dito lamang po sa may North Philippine Sea hanggang dito sa may Batanes, Bubuing, Cubao Islands ang maapektuhan. Pwede rin maapektuhan po ang malalakas na ulan itong area po ng Northern Cagayan, Ilocos Norte at Apayao area. While the rest of Luzon ay mga isolated rain showers and thunderstorms lamang, pati na rin ang Visayas at Mindanao. May epekto pa rin ang habagat. Ito na po yung medyo 50 to 100 millimeters na ulan sa may Palawan, Occidental Mindoro, kanluran bahagi po ng Panay at kanluran bahagi ng Negros. At ito rin pong kanluran bahagi o coastal waters ng Central Luzon mula sa Pangasinan, La Union, hanggang dito sa may area po ng Cavite, Batangas. Okay? While ang Baguio City at ang Benguet ay may mga localized thunderstorms po na pwedeng maganap. Dala po ng paina na rin pong mga hangin at ulan ng habagat. Tandaan po natin, October, transition period na po yan patungo sa amihan. Kaya may nakita po tayong pagbabago rin sa forecast kung bakit mukhang mag-west pagdating sa Taiwan dahil po na malakas ang high pressure sa may taas. Okay? So, yan po ang ating latest sa ulan. At bago tayong paalam, ito yung CraftSat na ginawa natin kaninang hapon at kita po ninyo yung kanyang monsoon trough ay magbibigay pa rin mga thunderstorms sa gitna at hilagang Luzon. Kasama po ang Bicol region at ang habagat ay mukhang nandyan pa rin siya pero medyo pahina na yung kanyang hangin. Mga localized thunderstorms lang po sa may Mimaropa at kanluran bahagi po ng Visayas kasama po ang
Kanluran, Mindanao at hilagang bahagi po ng Mindanao as well. At dito rin po sa may Barm and Soxigen. Hindi lang natin nasama dyan, but kasama po dyan ang Soxigen. Okay, so si Jenny po o si Koino ay inasahan po magiging category 3, possible 185 to 205 kph yung kanyang lakas. Pagdaan niya dito sa may hilagang bahagi po ng Batanes o North Batanes sa darating pong Miyerkules ng gabi or Huwebes ng umaga. So yan po ating pinaka-latest sa bagyong si Jenny, at again, bukas po babalik tayo para bigyan sa inyo yung pinaka-latest kung ano man na talaga ang magiging tracking niya sa susunod na mga ilang araw. Kung ligtas pa ba ang Batanes or balik na naman sa pagiging peligro, but mukhang packet naman po itong bagyong ito. At again, mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Ito si Mike Pado magpapaalam. Maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Have a great week ahead. At God bless po sa inyong lahat.